so cool. Bata pa kukul. Ang Call! Dagol! Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. Parang fake na po ang ungol ni Elaine. Feel good morning po sa lahat ng mga kabisyo na nakikinig na po at nanunood sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Jonas. Itong katas ko na ito, ang kulatita, ay tungkol po sa asawa kong si Elaine. 7 taon na po kaming kasal at biniyayaan po kami ng isang anak. At magmula nung kami magkaanak po at nagsama ay wala naman po ako nakitang problema. Meron mga tampuhan. Normal naman po yun sa mag-asawa. Hanggang sa nagreklamo na po siya dahil sira na raw yung kanyang cellphone. Kahit di man kami mayaman pero pinag-ipunan ko po yun ng kulatita para iregalo sa kanyang kaarawan. At doon na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Man, kain ka pa. Ako Oo nga ako na magluto Dami nito. ng, ha? Ako na magluto ng pork at saka beef. Ayan. O anak, ano pa gusto mo? Ayun lang naman tayo. Bihira lang naman tayo mag-samgyup, anak. Papa, bakit hindi naman tayo Korean pero bakit nagsasamgyup tayo? Nag-cloud chaser ba tayo? Anak, i-experience lang natin kung ano mga kinakain ng mga tao sa Pero mahal to, Korea. diba? Paano niyo po ito na-afford? Hindi, kaya nga dito tayo sa hindi aircon eh. Kasi ano lang, Kaya nga, pawis na po yung kilikili ko. Bakit po yung samgyupan hindi aircon? Eh, Saka may papa, ano ang talaga. dumi na ng ihawan, no? Tingnan mo, ang kapal na ng anong, sunog-sunog. ayaw mo na anak. Ma, may regalo pala ako sa'yo. Happy birthday. Ayan, cellphone. Diba, sabi mo sira na yung cellphone mo? Naregalohan mo ako ng cellphone? Oo, yan.
kasi Thank you, mahal. No, nag-abala ka pa. Pero ang ganda naman ito. Viva. Viva. Oh. At least yan, maganda yung filter. Sabi sa akin nung sales lady, maganda yung filter pag nagsiselfie ka. Paanong Viva na natatak o palabas? Tatak anak. Mama, pangit po yung cellphone na yan. Alam mo, hindi ka mahal ni Papa kasi mumurahin lang kaya niya. Jinjin, hindi. Nag-effort Papa mo dito. Thank you, mahala. Ano ba naman yan? Akala ko mag-a-upgrade. Ang ine-expect ko mag-a-iPhone na ako. Ito lang bibili, Viva lang pala. Ang pangit ng camera nito eh. Mahal, Papa, thank you, mo? Buksan mo. Oo, sobrang Mag-selfie gusto tayo, ko. mag-picture Sige, tayo. sige. Sige na, buksan mo. Kailangan na, tulungan kita. Papa, bakit mainit-init yung cellphone? May charger pa nga yan nakalawit, anak eh. Biro lang, ayan. Papa, magluto ka na po ng samgyup. Gutom na po ako. Magkwentuhan sige. ba tayo dito o kakain? Ayan. Ayan ma. Pwede mo na selfie. Dali. Para- Selfie tayong tatlo. First First picture picture ng natin. 1, cellphone mo. 2, 3. Isa pa. Mama, kalahati lang yung mukha ni Papa. Isali mo naman si Papa. Oo nga. Ano Okay, ba yan, Mama? 1, 2, 3. Ewan ko sa cellphone na to. Smile. Papa, huwag ka nang magpa-cute. Hindi maganda. Ay, sige, Isa pa yung normalan mo lang. 1, 2, 3. Yan. Okay Mama, na. makaka-ano ba ako dyan? Makaka-Roblox ako sa cellphone na yan? Papa, makaka-Roblox ako dyan? Huwag mo nang galawin yung cellphone ng mama mo. Mama, yung luma mo, bigay natin sa anak natin. Ha? Hindi, Papa, kailangan ko pa yun Kasi papagawa ko din yun one day. Nag-iipon lang ako. Sira na kasi yun. Ako namang paggawa. Walang number 9. Walang number 9? Oo, sa cellphone. Touchscreen yun eh. Hindi, kahit touchscreen, kahit pindutin mo yung 9, wala lumabas nung 9. Kaya yun, papagawa ko. Mag-iipon lang ako, Papa. Kaya ako Papagawa naman ko paggawa yun para ibigay natin sa anak natin. Mama, ako po walang cellphone. Bilahan niyo po ako ng cellphone para makanood din po ako ng mga Facebook Live ng mga favorite ko na vlogger. Sila, Tony Fowler, mga ganon. Uy, ano yung pinapanood mo? Patingin Bakit? mo na, patingin. Toro Family. Ano ba yung pinapanood mo? Mama, pero sige pero pag nagka-pera ako nang papagawa niyan, ha? Kaya mo Hindi, yun. Papa, ako na yun. Kaya ko na yun. Pero sa Papa, salamat. Salamat sa binigay mo Uy, teka cellphone lang ha, mamaya, meron pa tayong dessert. Andyan si Jinjin. Ano po yung dessert? Ice cream ba yan? Oh, parang ganun anak, Ice parang cream? ganun. Dinidilaan din na ice cream? Oh. Mga ganyan anak, Diyos ko. Sige. Sige po, kain muna po tayo kung ang babastos po ng nipag-uusapan nyo. Uy, shh. Tuloy ka ba dun sa mga kaibigan mong babae? Tuloy Oo, ka? Papa, kasi usapan na namin, na-book na schedule na namin yun eh. Pero syempre, O yan, iiwan mo ako dun sa bahay. Kami lang ni Jinji. Birthday mo. Papa, alam mo naman yung tagal pinlano at saka naghanda sila, nakakaya naman. Sama na lang Birthday. ako. Kami. Ha? Sama kami. Alam mo naman yung mga kaibigan ko, pag kami lang, baka ma-out of place lang kayo ni Jinjin dun. Ay, next time, bawi ako. Mama, bakit tayo mo kami isama sa celebration ng birthday nyo ng mga friends nyo? May lalaki po. Anong may lalaki? May mga lalaki kayo kasama? Hindi, wala. Puro kami babae. Kaya nga mga, lang yun eh. naman Kaya pala. nga ayaw kita isama, Papa, kasi syempre, ma-OP ka dun. Baka magtampo ka lang pag di kita naasikaso dun. Sige. Mama, girl ako. Pwede po ako nasasama. Hindi na Jinjin kay Papa mo. Papa, ikaw na bahala. Sige, ganito. Uwi na tayo pagkatapos ito para makaalis ka pa, ha? Okay? Ba't po kayo nagmamadali? Anak, pwede ba tumahimik ka kanina? Kanina ka pa, anak. Anak nyo ako, tapos Sige na. pinipigilan nyo ako na nasasalita. Kumain ka na. Oh, ito. Tara Papa, na. ayoko ng kimchi maanghang! At pag-uwi po
po namin ng bahay ang Kola Tita. Mama, dali na. Dalian natin, bilis na. Huwag nang patagalin, dapat 3 minutes lang. 3 minutes? Ang dali-dali naman yan. Gusto ko magtagal. Papa, may pupuntahan pa ako. Yung mga kaibigan ko nag-iintay na, tapos ako nagpapasarap dito. Mailalim. Ha? Mailalim. Ayoko, tinatamad ako. Wala ka namang gagawin eh. Ako namang gagawa eh. Pailalim, tapos ako, ikaw gagawa. Ikaw nga, papadalian natin. Wala pa. Wala pa nga eh. Dalian mo na. Sige na. Ano ba yan? Ang tagal naman ito. Sige na. Papabilisan mo. Dali na. Ano ba yan? Sige na nga, pepekein ko na lang to. Gusto ng Kola Tita, agad-agad na umalis ang asawa kong si Elaine. Pupunta daw siya sa kanyang mga kaibigang babae na ipinaghanda ang kanyang birthday. Elaine, buti naman at pumunta ka. Akala ko hindi mo na ako pupuntahan. Sabik ako sa'yo, sweetheart. Ako rin. Halika rito. Oh yeah. Sarap mo talaga. Mas Iba ka masarap. talaga. Sige na, pimpangin mo na ako. Umaga na nung umuwi si Elaine. Ang Kola Tita. Pero okay lang po sa akin yun basta nag-enjoy siya sa kanyang birthday. Natuwa naman po ako dahil nagustuhan niya ang cellphone na bigay ko sa kanya. Pero nanghinayang po ako dun sa luma. Alam ko naman, may pagkakuripot yung asawa ko. Kaya po, naisipan ko ako na magpagawa. Para ma-surprise din siya. Kasi sabi niya gagamitin niya po ulit itong kanyang lumang cellphone. At nagawa po ng aking kaibigang technician. Oh, ayan ba ha? Oh, si Kim, inano na yan ni Kim. Binlower na niya yung ano mo. Para... Yan, nilubog ko na sa bigas para gumana. O, di ba effective? Teka, bakit nilubog niyo sa bigas yung cellphone? Kasi para matanggal para ang mga, gumana. Para gumana at matanggal ang mga moistures. Yan lang yan ang hindi sinasabi sa atin ng Samsung. Ay, Biba, ano ba tong tatak nito? Samsung, di ba? Opa. Dapat ilubog sa bigas para gumana. Tingnan mo, gumana, tingnan mo. Oo nga. Tingnan mo! Oo nga. Wala sabi ko. Abi kinakain mo. Wait lang. Iluwa mo na kasi yung buhok dyan. Yung lips ko kasi nagbabalat dehydrated na ako kakagawa ng mga cellphone ng customer na yan. Tapos alam mo ba, teka lang, ano yan? Bakit mo binubuksan yung cellphone? Kanino ba cellphone yung pinabuksan mo? Ito, sa kanya to. O tingnan natin, baka merong skandal. Ayan ba, bukas na yan ha. Dali, tingnan Galing natin. talaga. Baka may skandal yan. Saka merong hidden folder, binuksan ko na rin. Makakarakit tayo. Ayun may hidden folder. Ibig sabihin may skandal, makakarakit tayo. Teka, bakit may hidden folder yung cellphone ng asawa mo? Ano to? Yan May hidden folder Patingin. Uy. Ito pagkataas naman gamayon. Ano yan? Uy, may nude photos. Uy! Akin to, sige na. Bong! Alis ako. Bong! Bye! Uy! Huwag ka mag-alala, na-bluetooth ko na Kaya yan. nga nalagay ko din sa laptop ko. Kamaingay. Baunan ako, salamat. Bro, salamat ha. Yun na yung bayad Uy. ko. Keep the change. Hindi mo ba sinasagot kanino yung mga Una na ako. picture? Sige na, bye. Uy! Huwag ka maingay, Bong.
pala. Ano to? Bakit may mga conversation siya? Ito yung ex niya eh. Ito yung ex niya. Jason! Ito nga. Tagal na. 6 years na. Mula nung nagsimula silang mag-chat. 6 years na. Para po akong lumulutang sa ere nung panahong yon ang kulatita. Pagka-uwi ko, agad kong kinumpronta si Elaine. Nakikita pa pala kayo ni Jason? Pinagsasabi mo, may gusto ka, no? Galing may mo, gusto ka, may request ka, no? Ano Galing mo ha. Galing mo magtago ha. Ano pinagsasabi mo, mahal? Ay, mamaya pala, punta tayo Huwag mong ibahin ang usapan, Elaine. Ano bang nagawa ko sa'yo? Nagpakabuti akong ama sa anak natin. Nagpakabuti akong asawa sa'yo. Hindi man tayo mayaman, pero nakakakain naman tayo ng maayos. Mayroon naman tayong tirahan na maayos. Ano sinasabi mo? 6 years mo na akong ginagago. Anong 6 years na ginagago? Wala akong alam sa sinasabi mo. Ayusin mo yung pananalita mo, ha? Magsinungaling, Elaine. Aminin mo na lang. Huwag ka na magsinungaling. Jonas, anong aaminin ko? Wala akong aaminin. Anong pinagsasabi mo? Ha? Hindi ka talaga aamin. Ha? Alam mo, baka ikaw yun ang babae. Akala mo, hindi ako takot iwang ka? Oh. Iiwanan kita pag nalaman ko ng babae ka. Matapang ka. Iiwanan Talaga? Baka ikaw yung may ginagawa. Talaga. Dinadivert mo lang sa akin para hindi ko malaman. Eh ano tong cellphone mo? Oh. Ano to? Si Ryan. Oh. Sira. Luma ko yung cellphone. Ayan oh. Bukas oh. Oh. Ayan. Oh. Oh. Anong meron? Salamat kung pinagawa mo. Bayaran kita. Akala mo naman. Umaming ka na, Elaine. Please. Ano bang ginawa ko sa'yo? Ano bang ginawa ko sa'yo? Elaine! Ano bang ginawa ko sa'yo? Wala akong ginagawa. Yung mga imbento lang yung nandyan. Hoy, wag kang magwala. Wag kang magskandalo, Jonas. Anong pinagagagawa mo? Elaine, ano bang ginawa ko sa'yo? Ano bang ginawa ko sa'yo? Minahal kita. Pero bakit? Kakapanganak mo pa lang. Kaya pala nagbago ka agad nun. Ami mo hindi pwede, pero nandun ka pala sa sa lalaking yun. Ha? Jason? Ha? Ano? Didinay mo pa rin? Kasalanan mo kasi. Ikaw ang may kasalanan, kaya ako yan nagawa. Kaya ako bumalik sa ex ko kasi mas masaya ako sa kanya, mas mahal ko siya. Kasalanan mo, ang dami mong pagkukulang. Ha? Dami ko pagkukulang. Ano pagkukulang ko sa'yo? Ha? Bakit mo kasi pinabuksan yung cellphone? Ang dami mo tuloy nakikita. Ha? Bakit mo kasi pinagawa? Kasalanan mo. Ha? Kasalanan ko Kung ba? wala kang alam, wala sanang problema. Kung di mo yan pinabuksan, wala sanang problema. Pinabuksan mo kasi. Pinagawa mo yan. Yan ang nakukuha ng mga malilikot. Ako ba yung malikot? Elaine! Hindi mo naisip. Ano bang ginawa ko sa'yo? Ano bang ginawa ko sa'yo, Elaine? Ha? Anong ginawa ko sa'yo? Ano bang ginawa ko sa'yo, Elaine? Pinangakuhan ka ba niya? Kaya ka matapang? Ha? Kukuhanin niya ako. Kasi mas mahal niya ako. Mas masaya ako sa kanya at masaya kami magkasama. Alam. So, iwan mo kami. Iwan mo na kami! Pasensya ka na. Ayoko na, Jonas. Ayoko na. Ikaw pa yung may gana makipag-iwalay. Ayoko na. Mas madali na lang sa'yo, ha? Talaga!
Ano ginawa ko sa'yo? Ah! Tama na, Jonas. Tama na. Huwag mo na ako sumbatan. Kasalanan mo rin yan. Kasalanan mo. Kasalanan mo! Chose somebody.